Alleluia, Alleluia, Alleluia A-le nuya to ang ituturo pangako ni Kristong Guro hallenuya Sumainyo ang Panginoon at sumayo rin ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa'yo, Panginoon. Noong panahong yun, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Ngayoy paroroon na ako sa nagsugo sa akin. Wala isa man sa inyong nagtatanong sa akin kung saan ako pupunta. At ngayong sabihin ko sa inyo, Natigib kayo ng kalungkutan. Ngunit dapat ninyong malaman ang katotohanan. Ang pag-alis ko'y sa ikabubuti ninyo. Sapagkat hindi paparito sa inyo ang patnubay kung hindi ako aalis. Ngunit kung aalis ako, susuguin ko siya sa inyo. Pagdating niya ay kanyang patutunayan sa mga tao sa sanlibutan na mali ang pagkakakilala nila sa kasalanan at ipakikilala niya kung ano ang matuwid at kung ano ang kahatulan. Mali sila tungkol sa kasalanan sapagkat hindi sila nanalig sa akin. Tungkol sa matuwid sapagkat ako'y paroroon sa Ama at hindi na ninyo makikita. Tungkol sa kahatulan sapagkat hinatulan na ang pinuno ng sanlibutang ito. Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Magsipo mo na lahat. Good morning po sa inyong lahat. Morning, Father. Sinisimulan po natin ang ating araw sa pamamagitan ng pananalangin. Bitbitin na rin natin ang mga intensyon ng mga napadaan, yung mga nag-usal ng maigsing panalangin pero kinulang sa oras at papasok na sa trabaho o sa eskwelahan. Pati na rin yung mga kumaway sa mahal na poong Jesus Nazareno habang sila'y nagbibiyahe. Pati na rin yung mga uh, nasa kanilang mga tahanan, abala sa paghahanda ng uh, kanilang araw at hinahayaan na nasa background ang misa dito sa Quiapo. Parang nobela, ano ho? Parang nobela ang ating unang pagbasa. Puno ng aksyon. Napakakulay. Nangungulong na si Apostol Pablo at Silas. Kung totoo si ilegal ang pagkakahagupit sa kanya kay Pablo dahil Roman citizen siya pero nanindigan siya para sa mga naaapi at hindi iyon nagustuhan ng mga nasa poder, kaya kulong siya. Pwedeng-pwede sana silang tumakas ng lumindol at nabuksan ang pinto ng bilangguan. Yun na siguro ang cue nila. Pero hindi nila ginawa. Maging sa preso pala ay may misyon sila. Ang conversion ng kanilang tagapagbantay. Nakakapagtaka ano kung paano nila nagagawa yun, ano? Nandun sila sa isang miserableng kalagayan, pero nakaawit pa sila ng mga salmo. Nakapanalangin pa sila. pinili nilang iligtas ang magpapakamatay sa nang bantay, binigyan ng pagkakataong makapagtika sa kanyang mga kasalanan at makapagkawang gawa sa pamamagitan ng paglilinis ng kanilang mga sugat. Ipinahayag nila sa kanya ang mabuting balita at bininyagan pati na ang buo niyang sambahayan. Kagalakan ng dulot sa kanila ng pagsampalataya. Kung kagalakan po ang dulot ng pagsampalataya, lakas naman ang hatid ng kasiguraduhan ng kaligtasan. Gaya ng sinasabi sa salmong tugunan. Kabutihan naman natin ang iiwan sa atin ng Panginoon dahil ipagbibili niya tayo sa Espiritu Santo. Siya rin ang magtuturo sa atin ng karunungan, ang karunungang pumili nang tama at piliin ang tama sa mga sitwasyong kinakaharap natin sa ating buhay lalo na sa mga pagkakataong kailangan kailangan natin ang kanyang tulong ang mga kalagayang tulad ng dinanas ni apostol pablo ay hindi lamang pagsubok sa tibay ng ating karakter kundi pagkakataon ding hinog na hinog sa pagpapanibago, pagpapanibago ng tiwala natin sa Diyos. Siya na sa ati nagmamahal, higit pa sa ating takot at pag-aalala. Gano'n man kabigat ang ating mga dinadala sa tulong ng Espiritu Santo, magiging maayos din ang lahat. Sa tulong ng Espiritu Santo dahil kung tayo lamang malamang sasala tayo. Gaya ng pagsala ng mga nagpakulong at nagpahagupit kina Pablo at Silas. Gaya rin ng pagsala ng mga nagpapako sa krus sa mahal na poong Jesus na sareno. Kailangan natin ang Espiritu Santo upang makita po natin ang mga bagay-bagay mula sa perspektiba ng Diyos at tingnan ng iba kung paano sila tinitingnan ng Diyos. Sa pagtanggap po natin ang banal na Eukaristiya, puno inawa niya ng kanyang presensya ang ating mga puso. Mahal na po ang Jesus na sareno. manahan po kayo sa amin.